Okay po, magandang hapon ulit. Ah, sorry po sa itsura ko, medyo haggard ako ngayong araw na to kasi pagod ako galing sa trabaho. And then, kung sa gupit ko po, kung sa buhok ko po, wag po kayong mag-alala at malapit na po akong magpagupit. Sa Friday. So, alam niyo na naman po kung anong oras ngayon. Hapon na syempre, magluluto na naman tayo. At ang lulutuin natin ngayon ay syempre pangpulutan dahil birthday po ng aking hipag na si Janet Pagaduan. Yes! So, ang lulutuin po natin ngayon ay Tchereng! Yan po, bituka ng baboy. Hugas na po yan. Hinugasan ko po yan ng asin at saka suka. At balat ng baka. Yes, magkakaliente po tayo ngayon. Magluluto po tayo ngayon ng kaliente. Okay po ba? So, nakahanda na nga po palang paglulutuan natin ng kaliente. Ng bituka ng baboy at kaliente. Opo, tama po. No? At dito naman, yung pagpapalambutan natin ng balat ng baka. Kasi masarap magpalambot dito. Madaling lumambot. Yan. Tapos, dito, lalagay naman po natin yan. Ganyan lang po. Nahugasan na po yan. Malinis na malinis na. Nahugasan na po ng asin at ng suka. Yan po, malinis na rin po yon. At ngayon po, ito-turn on ko na po ito. Yan. Ang gagawin po natin nga po ay medium heat lamang. Sapagkat hindi na po natin siya lalagyan ng mantika. Ang gagawin po natin dyan, lulutuin na po natin sa sarili niyang mantika. Okay po ba? Tapos lalagyan na lang po ng asin. Yan. Yan. Tapos tatakpan lang po natin. Yan. Antayin na lang po natin ang magiging resulta. Tapos po sa kabila, papalambutin po natin yon. Gagawin po natin kaliente. Lalagyan lang po natin ito ng tubig at palalambutin. Yan. Okay. At lagay po natin sa medium heat din. At wala po tayong ibang gagawin ngayon kundi mag-antay. Hindi po ba? Ay, sarap matulog pag galing sa trabaho. Lalo na pag madaling araw yung pasok mo. My goodness. Yan, nagdagan na po natin ng isang baso. Isang basong purified. Fresh from the gripo. Yan. So, ngayon po ay tatakpan na po natin to. Yan. So, happy birthday po pala kay Manang Janet. Janet Pagaduan. Okay po. Diyan po sa barangay Nagasikan. Marami po tayong viewers dyan. Marami po tayong mga dyan. Mga kaibigan sa barangay Nagasikan, Santiago City. So, habang inaantay po natin to, okay, shout out po muna sa mga sa mga kaibigan natin na laging nag-share at nagla-like sa ating mga videos. Okay, para po dumami ang ating mga subscribers, ang ating mga followers. Maraming salamat po sa inyo. Kay Ma'am Marites Rosete ng Nagasikan. Hello po ma'am, shoutout po sa inyo. Salamat. At kay Ma'am Mona Gregorio, shoutout din po sa inyo ma'am. Salamat din po. At kay Ma'am Rosemary. Yan, Rosemary Asuncion, salamat po ma'am. At sa aking mga hipag, yan, sila Ate Ruby, sila Ate Mila, sa mga pamangkin, Syra. At sa mga hindi ko pa po nabanggit, maraming salamat po sa inyo sa pag-share ng video. Para po dumami po ang ating mga followers. So, okay po.
Maraming thank you po sa inyong lahat. Okay. So, maya-maya po, update po ulit tayo kung anong kalalabasan ng ating niluluto. Okay po. Hanggang sa susunod po ulit. Hanggang sa susunod. Hanggang mamaya po ulit. Okay. Okay, so update po tayo sa ating niluluto. No? Nilipat ko po pala siya sa sa mas maliit na lutuan para mas madali siyang maluto. Kasi masyado pong maluwang yun. Yan. Update po tayo. Kumukulo na po siya. Ngayon po, ang atin pong gagawin is hihiwain po natin siya para po bumuka. Yan. Ito po yan. Para po bumuka siya. Yan. Nakikita niyo po bang ibig kong sabihin? Yan. Para po hanggang sa loob niya ay lutong-luto. Dahil po laman loob po ito, kailangan po lutong-luto po talaga to. Lutong-luto po yung kailangan gawin natin dito. Cook thoroughly, ka nga. Pwede na po natin itong hatiin. Yan. Ako natin pakuluan ng pakuluan hanggang po sa nagtubig nga po pala siya ng sarili niya. Hindi ko po siya nilagyan ng tubig. Saka po natin papakuluan ng papakuluan niya hanggang po sa matuyo at magmantika. Okay po. At dito naman po sa kabila, kumustahin po natin. Yan. Kung niluluto po natin, kumustahin po natin. Kumukulo na rin po yung balat natin. Okay. So, antay-antay lamang po tayo. At hanggang sa susunod na naman. Okay po. Update po ulit tayo sa ating niluluto. Close up po tayo. Close up. Yan. So, tingnan po natin. Woo! Ayan na po. Malapit na po siyang matuyuan ng tubig. So, ang gagawin po natin, slice na po natin sa maliliit na bahagi. Yung pang bite size na po ang gagawin natin pag-ano dito. Yan. Bite size, ha? Malaki naman po yata ang bite size yan. Yan, ganyan lang po. Yan. Oh, no. Masyadong malaki. Oh, ganyan po. Okay na po yan. Yan. Para po lahat ng panya ay matuyo. Tapos po lalagyan po natin yan ng bawang. Yan, doon po tayo maglalagay ng bawang pag tuyo na siya. Okay. At habang inaantay po natin ito na matayo, syempre, hahanda ko na po yung mga gagamitin natin para sa kalyente at yung sausawan po natin para dito sa bituka natin. Okay po. Yan. So, kita-kits na naman po tayo mamaya. Pag naihanda ko na po yung gagawin nating sausawan at yung mga
Ricardo para sa Caliente. Okay po ba? Alright, so update po ulit tayo. Tingnan po natin. Yan. Natuyo na po siya. At nagmamantika na rin po. So, ngayon po, lalagyan po natin ito ng bawang. Yan. Saka po natin haluin. Oh my goodness, ang bango. Ayan. Ito lang. Pangkulit natin. And then, check po natin yung ginawa kong sausawan. Yan. Yan po siya. Ang ginawa nating sausawan. Suka, bawang, sili, sibuyas. Yan po ang pagsasausawan natin. Para sa bituka natin. Hindi po ba? Yan. Oh, how beautiful. Magandang maganda. At check din po natin yung ating balat ng baka. Kung tumakbo na ba siya? Naku, nagbibitak-bitak na. That means ang baka natin ay papalambot pa lang. Yan. Okay po. At ipe-prepare ko din po yung ano pala. Habang inaantay po natin na maprito yung kwan natin, yung bituka natin, ihanda ko naman po yung mga sangkap para dyan sa Caliente natin. Okay po ba? O, sige po, hanggang mamaya po ulit. Okay, so nakaprepare na po. Nakaprepare na po yung gagamitin natin sa Caliente. At siyempre, alagyan po din mamaya natin yan ng paminta. At i-check naman po natin to. Yan, kumukutok-putok na siya. This time, patayin na po natin. Yan. At hanguin na natin. Hanguin na po natin siya. Bago pa po siya masunog na magkitsaron. May mga part po na crispy siya. And then, may mga part din po na malambot. Yan. Yan po yung gusto ko sa mga magkakaibang texture. Kumbaga. Hindi po basta-basta na kuwan lang. Para sa akin po sa akin lang po. Akin lang po yun. Kasi po, kapag puro pong chicharon na, para sa akin po yung madaling madali ako magsawa. Kapag isa lang yung texture o kaya yung texture na nakakain ko. So dito po, dalawa yung texture na makakain mo. Meron po yung malutong na banda at saka meron po yung malambot na banda. Ayan. So kaya ganyan po ang ginawa ko. So ngayon, I'm sorry po. Ngayon, titikpan na po natin. Yan. Mainit. Babad po natin ng konti kasi medyo mainit. Yuhu! Oh yeah, baby. Nakakalaway di po ba? Yan. Oh, ha? Nakakalaway naman, di ba? Oh, ha? Alright. So, andito po tayo sa unang tikiman. Yan. Tikman na po natin. Lalaway na ako. Grabe. The best po talaga ang mga laman loob. Pero hinay-hinay lang po. Okay? Once in a month, ganoon, pwede na yun.
Pero kung medyo bata-bata pa kayo, tirahin nyo lang tirahin. Pero kapag medyo tumatanda na, hinay-hinay na. Kasi iba na po ang katawan natin nun. Medyo humihina na rin po ang immune system natin habang tumatanda. So, dahan-dahan lang po. Kung tignan nyo nga po pala, ay nahihirapan akong ngumuya. Kasi po wala na po akong ngipin dito, pinatanggal ko na po lahat. Lahat po ng ngipin ko dito, pinatanggal ko na. Kaya po sa tingin nyo parang makunat naman, hindi po, malambot po siya. Wala lang po akong ngipin dito at wala rin po akong ngipin dito. Kaya yun po yung pinangunguya ko. Bawal po ako magluto ng matigas kasi hindi ko po mangunguya. Okay pa. Salamat po. At antayin lang po natin yung kalyente. Okay po ba? Thank you. Okay. So, ayan po. Check na po natin ang ating kalyente. Alright. Ating pong balat ng malambot na po siya. Yee! So, ayan po. Pwede na po nating hanguin at hiwa-hiwain para po marikaduhan na natin. Oh yeah, baby. Yan. Lagay po natin dyan. And then, papatayin lang po itong ulan natin. At itong exhaust fan, patayin natin yan. And then, palamigin lang po natin ng konti at saka po natin hiwa-hiwain para po matimplahan natin. At kita-kits po tayo sa ating moment of truth, the tikiman. Ayan po, in an instant, nakita nyo naman po, nahiwa na po kaagad. Malalaki po yung hiwa niya. Malalapad lang po, pero maninipis po yan. So, unahin po nating ilagay ay ang ating, itimplahan po na kasi natin, ang ating pepper. Lagyan po natin yan ng pepper natin. Yan. Paminta. Yan. At syempre po, ilagay na po natin yung asin natin. Timplahan na po natin yan ng asin. Yan. At syempre, ang ating luya, sibuyas at sili. Ooh, yeah, baby. At pagkatapos po niyan, sayang po. Masarap po kasi ang mga ganitong luto kapag maraming sibuyas. At syempre po ang ating lemon. Yeah, lemon. Lagyan po natin yan ng lemon. Yan. Yan. Syempre, isa pa. Masarap yung asim niya at yung anghang niya. Syempre. Yan po. Sus, nakakalaway. Nakakalaway. Yan. Hugas lang po tayo ng kamay. And then, mekos-mekos na po natin yan. Yan. Hindi po ba? Ito po natin dito. At imekos-mekos na po natin. Yan. Nakakalaway po talaga. Yan kita nyo. Sarap po.
Parang kulang ng sili, no? Sige, mag-adjust na lang po. Pag kulang po ng sili. Yan. Yan, no? Nahulog na yung pampaots. Yung pampaotog. Yan. Oh yeah, baby. Yun yung mga sili niya. Masyadong nakikita. Yan. Yan. Caliente, baby. Pang-ulam at pang-pulutan. Hindi po ba kayo naglalaway? Ay sus. Sa mga mahilig lang po pala yung yung mga kumakain nito, kasi po yung iba hindi po sila kumakain ng mga balat, mga laman loob. So, pili lang po yung mga audience natin dito. Kasi po mostly mga audience natin dito, mga Morocco. Yan. Mga Barako. Yan. Yung pong mga tatay. Yan. Yung pong mga tatay na naglalaba, nagluluto, nagpa-plancha. Yan. Yan po yung mga karamihang audience. Yan. Sus. Okay. So, ano pang inaantay natin? Tikman na natin. Oh yeah, baby. Yan. Tikman natin. Oh, ha? Woo! Alright. So, makikita nyo na naman yung pagbumuka ko. Yan. Medyo halo-halo pa natin ng konti para mag-infuse pa yung mga ibang rekado niya. Oh my goodness. May itim dito na balat, oh. Kung sino po yung nawawalan sa inyo dyan ng labang na baka. Baka ito na po yon. Na-export na po dito. Unang subo po para sa my birthday. Happy birthday, Janet Pagaduan. Yun na nga bang sinasabi ko eh. Grabe. Sarap ng anghang. Yan po. Maraming salamat po ulit sa mga nagla-like, nagsusubscribe, nagpa-follow sa atin. At hanggang bukas pa muli. Hanggang susunod naman po na video. Thank you po. Maraming salamat.